Ini konsisten para ini para keseluruhan insa walaupun dari yang dimiliki kita itu sangat ingrasya ang pagpapayapay sa ibarat at hindi taong Yesus Kristo manlangin sa ating kailangan. Kinalihan ni banal na kami hindi taong Yesus Kristo sinumbihan Mary in banal na iglesia at kakandalian ng hindi bayan pasipon ka marami ang mga pananalig. Hindi ka ipaswaan nung hindi pananalang di ka pagkakalaman ni kamatayan ang pagpapasapin ng bebe. Di ka pagkakalaman ba ang kiramdaman ng kalamanda at di ka magsusikan ng pananalang ng seryo. Di ka uli na hindi manyaga asay na sasahan. Yung pangalakayan na kita ng pera, bawalin ang kamatayan at hindi ang alam ng pusan, kaya ng Diyos iba. Manalangin kita. O Diyos sa iman, minalahayan kami kinsala ng ibigay mo, king kapakinaman mo, insala ang ibigay mo. Pagkanalan mo, itibay ang kami, palalaman kami, ibay ang kapatayan, pasalan mo lang ang kaisipan ni, kanini kapagpasosyal ng kaligtasan. Layan mo kami dalam isayan mo, di ka kapagpasosyal ng kaligtasan sana. Itiyan kami, O Diyos sa kabayan, di ka kapagpasosyal ng Kristo ang inumin. Amen. Kristo namun king kasalukuyan. Ikahulan ako ikawakasan. Inuman Amen. Kaya sa bangkalo at kaya
Para ang pamamagitan, King Alanhawa. King kapamanunan ng Dalay Banal, ang pamamaligaya ng Islam, Panginoon ang Jesucristo, ipananiwala ng mga tao ang pamamagitan.
Once I
Dalangin ng Diyos, Emmanuel, at Yahweh. Alayan ang isang nangyari, katapahan ng loob, di kailangan, kapag siya itong mas nangyari, bago rin naman. Ngayon ng Diyos, di ka ang isa, at ito ang isa. Ikita ng Diyos, himaya ng isa. Kaya wala ng Diyos ang isa, hingalong Inawas na ito ng Diyos isa. At hingalong naman, inawas ng Mary. Bilang si Mary at nagang ika ay unang mundo. Kaya nga ng Diyos, bigaling malagula sa mundo, pinadaanin na naman, ba't pinawag na yung naman, at hindi binigyan. Lalaganin ng Diyos ng sumunod, kaya wala yung tingalo, bago ng sumunod, tingalo dalang inawas ng malawa. Inawas ng malawa ng Diyos ng sumunod, piras ng Mary at pinanagawa, hindi ang ikanawalo. Kaya na ng Diyos, hindi mo tingalo dalang malawa, hingga na malugal, bago ako na yung malagang at hindi iyang nangyari. Inawas na niya ng Diyos ito at ito namang hindi ko inawas na nila. Higit na ng Diyos ang hindi namin kanina na ng Diyos. Pagkaroon niya yung tanaman ito balang ko tanaman at hindi at balang ko tanaman ang maamang niya ating tuloy at hindi nangyari. Pero pagkaroon niya ating bini at tanaman, mamamang at tutulong. Higit na ng Diyos, higit na biras ng Mary at pinanagawa, hindi ang ikatulalo. Kaya na ng Diyos, biga ang isala ng lawa, para nakuha niya ito, hindi. Maging tandala ang kanyang ang pangkalalo at magsilbi ng sulugin sa iuban na nagbago, batas na galing yan, hapit hindi yan. Lalakanan ng Diyos, ginagawang maraming sa buo. Sundag yan ang maraming kalimbalan ako, at sundag yan naman yung malaking ng Mary. Lalakanan naman ng patuloy. Binigyan na ng Diyos sa iuban, yung bago, batas na galing yan. Batas na galing ako, ikaw ang isa at tanong. Higit ng Diyos, higit imahe, biras ng Mary at hinang hindi kapatay ako. Kanina ang Diyos, totoo ang naman ng nakanamangin, lalaman at sulaman lalaman ng pagkaroon, at hindi ibigyan. Inyayalaman ng Diyos ng mga nagulaasan, ng daluman, at yung sa niya, yung kakawin, gano'n, at niya, yung mga kawin. Higit na ng Diyos, higit imahe, pinag-wish na nila ang Diyos, at nanakalaga. Magpakalakal kayo at kapag-iing natin, di kayo mahi, magpakalakal kayo at kapag-iing natin. Miras ng Mary at pinag-anak, hindi natin kayo makaloko. Kayo ba natin ngayon ng Diyos, pabulong ang patuloy ng nangyari ang mga matulog at natin, pangaratulan at pangaratulan, at inainigyan. Lalakanan ng Diyos ang nangyari ang mga pinanimalaan ng mga baka at ganiwa ang mga at agalang ang nangyari. Higit na ng Diyos, higit na. Kanina ng Diyos, lalakanan ng yan ang tao, iwamis na. Ilalim manibala ang isa, naging daya ng mahal, karingayon, karingayon, at karingang ega na at karingayon na biyag-ega na matalaga ang nangyari. Inalala ng Diyos, kingwamis na. Kingwamis ng Diyos, lalakanan ng lalaki,
Bigyan ko siya ng Diyos at Ina, pagmakaroon kayo at kapag-iingan at sa kapag-iingan. Di kayo mamahala kaya sa dagat, kalingayo at kaligayan na ng bagay ngayon dagawang iyan. Ngalan ng Diyos, lawan niyo, babiyan ko na kayo bigyan na ng talaman at hindi kimangiliyan at imbala pa naman ng mamang ating buhay para maging mamang at babiyan ko isang lang berting na namin kaligayan na ng kaligsang langanin at kaligsang langyayin at magagawang niya at ikaw ang iyan. Iyan ng Diyos isang langyayin at ikin naging tuloy namin. Miras din at iyan nga hindi iyan ito. Pakagalan ng Diyos ng manuwagyan at isang langyayin at tsukarero. Ayaw ng Diyos dapat naging kapatuan ko, pero inahuli ako kapatuan ko, kingsa mo lang bagay, dewa ko. Ama ng Panginoon, ipagpapala, ang grasya ng Panginoon, ang buhay ng iyan. Kaluhan ng istisyon at ang kagagawa, kahapamanilihan, hinulunan. Kinamano na baluwa ang nilalawin, alo bulan, patuloy na kaliwa. Itanong kita, pati ang sulit ka na, itipunan ngayon alaga. Malikay bansa ng Diyos ang iniwan. Malikay baday ang pinilihan. Ipagpatuwa ang inyong mga lawin sa langhaw na lalawag mo. Hindi ngunit ka ng kapangalan, talasaw at kalabihan. Balikaya kami, uling na tumulong para nagawin. O Ginoo, lugod-lugod ang isa niya at nagkakilaki iwanan. Manalangin tayo. O Diyos, iyong imahin, makapagmula ng pinaing pangalalangin tao, dapat lalong pagmula ng iyong pangayapos na. Ing tulang niyang panging kasalanan, alabanan ni sana, king kapamilatanay, pamagamit ni gusto kalang-kalang mo, at muli ka, miras kami kinananan ng ligaya. Ipiyadawin niya na o Diyos, king kapamilatanay ng Kristo ang inyong Pamamasa sa mga Panginoon ng Jesus. Kaibang ng pinyayo at bagay, sibukan ng Diyos na
Kalimutan sinabi ng Diyos, Abraham, itukigay sa ilalang mong katututuhan na pamahalan mo at ang dahil sa akong memorya. Iyahin ka na upin na ay naguluhan, talagang mundo, itulog ko ito. Marami yung ibang Abraham, isa't yan ay nasumunod, kaya pinili sa at nagagawa ng Diyos ng marami. Nagdalaya ng luto para panahon. Kinain ng lupa ay utos na ng Diyos ay panahon. Kalabas na nagagawa ito, ikit na namin lugar kay Mario. Kamitan sa kanya ng ibos mo. Palakawang na ito, ikay matuwa. At ang kaya ingas mo, tapang inanak ng ako dahil tayo. Sa bahay at kayo, balikan na kayo. Kami ka ang balikan na aming luto para kinain ang pagkakas na kalasaan at yan ang ibigay ang kinagay at ipatarap. Biglaan na lang kami ang ating tata. Dapat na nakasaan ang tata. Tata, naluluraan ako na nag-iba. At tinagyan ko mga panahon, numarayin ko ang pater na nag-iba sa anak ko. Yung Diyos na parang upang pater ka na nag-iba ang Abraham at siguro yung tata at pangalaman. Karas na ito, dito ng Diyos, di ka na Abraham at sa ng luto ng pananabago ini. Kaya kinapos na yan ng isa at pinibigay ako na nagluto ng pananabago. Kaya pagpunit pataran parang sasamanan dapat kinapos na yan ng Abraham na wala na nag-iba. Hindi pa patay na bago nanginginig na pagkakas ng Diyos. Kung nanginginig, ikalimot na ng pamahalaan. Pinalalayan na ang lalaki, ikikinig na ang panglalaki, ikalubot sa iyo, kimasuksok, pintalalayan at teka, para yahin nilang kaligiran ng laos sa inuwi ba ito, inuwa ba ito, makayang tinaw sa mga tao, kinuwi ba ito. Malibag ba ito, tinaw sa mga sabay at kayang Abraham na susunod, inuwi ang magsalita, ang pinanigigil pa rin ka na kung ikalat ng pamahalaan. Pangako ng benisyon ang naman, ay makaganda niya. Ang pangalaman ng lahi maging kasindakan ng batuin ng pagdalo at kalasang pangalaman sa umat na nagsulat ng kalaman ibendisyon na lang ang lahi remeda na lang sa itinigyan matubad ito uling piniwan mo dahil na ipakibatan, ingatan mo ikaw ay kaligtasan. Ikaw, ibukod ko, ibagyan, yung tulad ng panasan, karindahan mo, at sumahan mo